jud ko. Oh my God! Ang ganda. Ganda. Bra. Buti na lang nag-graduating ako. Sarap! Yun lang. Ayun guys. Ang ganda ng Toyota X6 niya. And pasabi ko lang, isang vlogger turning to network marketer. So, worth it na parehong kumaril din sa YouTube. Nagkaroon ng million views. Pero sabi niya nga, ayaw niya ng million views. Gusto niya ng million income. And nangyari sa akin sa Empowered Consumerism. So, I'm so happy kasi isa to sa mga natulungan natin. And kung ikaw nanonood, alam ko kung naniniwala ka na kung malaki dreams mo, kung naniniwala ka sa sarili mo, push it. Kung meron ka mga pangarap sa buhay, game, join us. Kung naniniwala ka sa kakayahan mo na kaya mo din, yes. Kasi wala imposible sa lahat. Lahat na nandito, lahat ng mga naging successful, nagsimula lang yan sa paniniwala. And I know na may tiwala ka sa sarili mo. Kasi yun ang pinaka-importante sa lahat. You know what? Lahat. And I know na pag ikaw naging part ka namin, isa ka rin sa magiging successful. Isa ka rin sa mga ipupusti namin. Isa ka din namin na mamantrahan na kaya mo din. Kasi pinaka-kailangan sa lahat, magkaroon ka ng mentor, magkaroon ka ng community na mga taong pwede maniwala sa'yo, mag-push sa'yo, and mag-remind sa'yo na magaling ka, na kaya mo din. And yun yung kailangan mo na sa environment mo. So with that, that's it. Sa lahat ng nakapanood, I know na na-inspire ka. I know na marami ka rin natutunan. I know na nabuhay din pangarap mo. I know na gusto mo rin mabago yung buhay mo. Not only the car, but we deserve to have a good life. So it's a choice. Our destiny, depende yan sa mindset natin. Napaka-importante ng mindset, ng belief, ng paniniwala para magkaroon ng para magkatotoo lahat ng pwede mong iniisip. So, magsimula yan, dream big dreams, tapos sumama ka sa community na pwedeng mag-inspire sa'yo, mag-ila sa'yo, pataas, at mag-push sa'yo, at magpalabas ng totoo mong galing. Kasi I know magaling ka. So, this is LPG. Sabog!